Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And guys, for today's video is going to be a vlog. And ngayon, papunta ako sa Maysolana District sa May City, malapit sa aming school sa Tibanga, sa MSU-IIT, malapit siya doon. Kasi nanalo ako ng TikTok contest ng 12 Days of Christmas at Solana. So ayun guys, nanalo ako. And by the way guys, kaya ako sumali doon, it is because of my classmate. Thank you pala kay Teresa Dalanta, kay Dear. Shout out sa iyo there. So thank you so much kasi shinare niya yung link ng contest doon. Sabi niya, guys, baka gusto niyo sumali, and I was thinking na sumali, and hindi ko in-expect na mananalo ako as best in acting. So dalawa kami nanalo. So yung first prize is si hindi ko nakalimutan ko na siya, but ilalagay ko mamaya yung video na ginawa ng Solana District page. So ayun, and ako second place ako nanalo. So hanggang December 13 to 23 may everyday announcement sila ng mga mananalo. So iba't ibang kategory yon. So ngayon papunta ako ng city, and ayan. So tinanggal ko muna yung mask and papunta na ako talaga guys. Ayan oh. And alam nyo, sobrang tirik-tirik ng init and yung mga labahan namin. So ayun, papunta na ako doon, and i-update ko na lang kayo kung ano yung mga mangyayari guys, kasi sobrang init, hindi ako makafocus makapag-vlog. So update ko na lang kayo pag nandun na ako sa Solana, pagbababa na ako. So ayun, thank you so much. See you guys later, mamaya ulit. So hi guys, just an update. Nandito na ako ngayon sa Solana District. So ayan. Nandito na ako sa Solana District, and it's been a long time since nakapunta ako dito kasi since I'm here. Hello. So ayan, since last March pa ako nakapunta dito, and malapit lang kasi yung school namin. So papakita ko yung school namin, pero I think hindi siya makikita. So pakita ko sa inyo yung school namin. Hindi ko alam makikita nyo, pero likod ng building na yan, yung Elena Tower. Pero ayun, dito na ako sa Maysolana once again, no? And hanapin ko na lang yung Get Well Pharmacy, and kukunin na natin siya. Punta na tayo doon guys. Hindi ko alam. Nakita ko na yung Get Well Pharmacy. Hindi ko alam. And sirado sila guys. Hala, sirado ang Get Well Pharmacy. Sorry guys, sirado yung Get Well Pharmacy. So ayan siya, oh, Get Well Pharmacy. So ayun, sirado siya kasi Sunday ngayon. Sabi nung admin ng Solana District is kukunin ko ngayong araw, December 13, and siya, close. Tignan nyo, close. So ayan guys, close yung Get Well Pharmacy. So ganito kalaki ang Solana guys. Merong second floor, pero hindi na tayo pupunta dyan. Merong mga True Life UK, may salon, and meron pa doon, and
Andor's Pizza. So, ayan. So guys, ayan, serado siya. Hindi ko alam paano ko i-claim pero i-chat ko na lang yung admin ng Solana District na serado. O ano ba, close yung Get Well Pharmacy na dapat doon kukunin yung gift certificate or CG. So ngayon, fail tayo ngayon guys, fail. So ayan, hindi ko alam kung anong gagawin ko next pero sige laban. And siguro uuwi na ako after nito and pupunta muna ako ng mall tapos magsisimba ako. So I will update guys you later. Bye!